Tinututukan po sa bayan po ng Basista, Pangasinan ang pagsasagawa ng flood control at drainage master plan para sa problema sa pagbaha sa mga lugar na madalas maapektuhan sa bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, posible ang pagsasagawa ng reconnaissance survey at site visits ng mga technical consultant mula po sa University of the Philippines, Los Baños. Sa ilalim po nito, kumalap po ang grupo ng mga datos sa kondisyon ng drainage canals, ang waterways at iba pang apektadong lugar. Bukod po sa monitoring, kinausap rin po ang mga residente sa mga lugar na labis na nakakaranas ng pagbaha. Gagamitin umano ang mga impormasyon sa pagbuo ng pangmatagalang solusyon sa mga komunidad mula sa paulit-ulit na pinsala ng pagbaha sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.